Hoy.
yan. Hello, Sir Paul Ben. Anong datan ah? Nag-trip ka mo, binong talang sa isa si makapiyang mo. Uy, Sir Paul Denham, happy Valentine's. Please don't forget to support me, guys. You can send me any gift.
Hoy. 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 Marunong mag-CR. Day, kung ko lang na, langod mo, day. Day, kung ko lang na. Ano CR mo? Ano na ah? Doon naman, ano na. Wala na. Wala na. CR ah. Wala ako bilang. Ayaw. Nga mo dagiti ng panungkon ay.
papanam ko. Nya, nag-umakan di juwaran.
Babay kong. Babay kong. Hoy, Amal! Ala, hindi na wala na sa doktor. Kapanak pa yung kumadyayon. Apay nga dito kayo mag-make up. Magtutulog na kanya yung gabi dito. Ba't ka matutulog dito? Pag lugar ng tagal-gagawin. Ha, ang kag... Alam nga, pahamak mo mo dati mo. Eh, di naman minsan nandong itong parwarin dalan o pa nagkuha datan. Andun kay nanin yung magandang dress ko. Ate ni... Yung kapampingan kita ni King Kong DJ niyo. Nana, masiti ako. Sige. Labasan nga nagbastos lakot ang iwat nun. Yun yung pang party talaga. Nandun kay nanin nakakabisi. Kita mo yung mga posible lang. Puro siya drama. Eto. Dapat. Wala, nandun nga kay naning talaga yung pinakamaganda. Pero maganda yan, oh. Maganda talaga to, oh. Pang pram din to, mga ganito. Black, ala, naligtid ako sa tingnan eh. Magagato lang na. Kapartakan nyo ang arog ko, ang panak di yun. Oh, yan naman pala, meron naman pala eh. Ay, mas maganda yan, oh. Oo. Sige. Yan. Visit ka, pinagkalkal mo pa ako. Na naman. Andun, nahulog. Pulutin mo. Ate ding niti pag lipstick mo ni. Ari dyan natin nag-inti tawa. Di dyan inti sarming. Ate niti pang lipstick mo. Pag make up ka baging, tabagin ko yung make up ko. Oo. Hindi ka kapansin eh. Babae ka ba? Oo, okay. Wala ka naman din. Partakan nyo, nakabaybayag kayo. Ako kayo tin... Nakakasay. Buksan na lang. Wag yung masyadong gano'n. Maboy na mula ako. Kasi di Christmas na nakangato na ako. Bilisan nyo! Whoosh! Asa na yung inaano na? Naglawat yung oras gaming tatay. Ate, di kami? Dati. Ate? Oo, data. Nakalikban lang bilang. Isla, ikuan mo na ang arte-arte. Ano oras na oh? I want to be pretty. I mean, you know, perfect in this kind of event. Nag-vlog pa sana ako na get ready with me. Tata? Kakain mo kay ate. Agora ka lang na. Bawasan. Nagwak. Nagtayo. Matatin. Hindi ka
lalaking tao, ang tagal-tagal. King! Mag-supply ka lang naman ang gagawin mo. Hindi may eyeshadow palette niya. Yeah. Eyeshadow palette. Magbibig ka kasi hihira ang shadow lang. Asaan na? Portakan nyo May oras yun. Ayoko, huwag mong kuko. Kasi malagay ka namin. Gaga ka, hindi ka marunong maghiram. Ay, tita, isubit ka pa rin yung kitang agent ko akong awanin. Ayan. Nakaskas ko naman ang test ko para naman. Ay, patient, Ate May. Ay, di patient, pinilinis ko. Maglawat yung oras natin mga tatlo kasi nadalakad yun. 3:30 ka nag-ready ka yun. Ang tumikat na tumikat ako simpo. Tatlo makamake-up kayo ng nalain kung makasukat kayo. Makita yun, no? Dati, pero hindi mga gano'n. Ganun dapat pag may photo pa. Sige. Yan, ito ba? Pero wala ka bangkay. Ikaw lang, ay, para sila ito para. Sarap ang tawaran dyan. Ano ba, boss mo ka na? Wala akong tulog. Upang pupunta lang sila mag-ubos ng tubos dito. Dito kami. Hindi na ako subscribe eh. Ay, Hindi ka man lang nagkurot ng buhok mo. Saan? Partakan nyo ni Joy pa, di Jai. Palak lang. Ado pa tiramido. Scott na kumot lang kami babae. Escort nga, news ko ng Hindi Kung mag-escort. bulang ka, di ko escort, isulat escort ka kung pa sa contest ko. Kaya sulatin yas. Yun. Sampalin mo kapag kami. taluhan. Ang kayo, gusto. Teka, Amig! Mapaghintay, Nay. Nga dapat buhok mo, buhag-hag. Hindi ka man na nag-ayos kahit konti. Ako natapos ko ng bigas. Walang payagan ninulang. Tamo nakatipin lang sa na nagayos. Dito nakakuha na lang. Tapos makita na ang agad dyan. Dalang ko, ano, andun pa yan, Ay, diba? wala. Kasama ni Kinyo ko ng kapay na pangasumon sa kabulbudo. Nag-buhay ko lang ako. Kasi bagat pa yan. Ay, kumakasumon na kabulbudo. Yun, nakabaybayag daw. Diyan. Doon ko tagal ko magsaya sa ito. Uy, Tao. gagi! Get mo Ay, wagang bari, buwisit ka. Para mapalan mo rin ng ako. Sakto lang sa'yo pag-protect, be. Mano? 60 pesos. 60 pesos lang? Okay na yun. Alam mo, gasto, damok mo kami ito ka, tapos adamok baling ko mabiskit. Pag binatang ko din namin. Mano, 20 pa masahin niyo. 20? Oh, yan. Bibili ko na ng alak ko. Ha? Inom tayo dun. Celebrate! Huwag kang sasama dyan, bad influence yan. Oh. Kaya tibukan mo. Nagbaga na to. Nyoras ako magawin. Mga alas 9 di awal. Ano yan, sabi. So, ay 8:30 pala ako daw awin kayo. Baka makumanta ka duwa mo. Ito ka mga makarbordeton. Hindi ipit na ka no. Ano ba yan? Bagay ba dato sa balik ko dito? Wow, bagay dato. Ang kakapita-kita ko. Yung ano mo tumi? Ay siya dun. May dinmin na gusto ng tao. Mag-visit ako, nakabaybayag kayo. Parta-parta ko tinag-ginos, nakabaybayag kayo. Rumor kayo. Ano, ko nagambasan ng tikito? Ba't kasi hindi ka nag-ayos sa bahay? Naglakad Actually, kayo. mga 5 Nagpatuloy kami. Siyempre, nakasi princess kami. So, alas 5. Sigon? Kaya nga nagmamadali na rin ako. Pata
bakbakan niyo. Wait nga, hindi ka pa nakapantalong ka pa lang ni. Gaga ka, hindi ka pa nakapat. Hindi ka di classroom yung sukatin. Tagnoan naman ako na... Sakto lang, 3 irang pa ako binigyan sa kanya. Ang premise ng manan. Pamigay din. Lang. Saan yung damit? Ina, susupay na mag-dress. Wait lang, King. Sabi ba yun? Berry dogs. May pagkain doon, guys. Malamang. Tugog-tugog mo, di ka pa yung pag-merienda. Ay, ang dati may dami mo tingin mo. O baka si kayo lang, kasi ano may takaduwang. Katsugarog ka, pati kadwari. O, ang ibalik mo yung pera ko. Yung 10. Umuyo, ano? Yan, no. Malay mo, baka may gusto siyang bilhin doon. Ano, nakita Hindi na siya yun. babayaran, bakit ko magbayad sa kanya Ay, kasi kung ikaw, itugot mo bag mo? Itugot ko tapos na pag-retouch ko. Hindi yun. Ala, shit. Yung ate ni. Parang pupunta talaga ng patay ko, B. Oh, tita, parang bagay. Maong niya. Dahil partak mo kit din. Keme-keme lang. Katong lagi ko ah. Adi, ikabil mo yung tikas dyan. Inyatin niya, gas mo. Wala, wax. Ay, di sa bagay, dapat bibigat tayo lang. Okay lang. At least, pati mo ang dami mo na kasi dyan. Tapos lagyan mo lang itlog sa gitna. Ang gayon. Teka na. Ang mga waraan din. Sakto yung mga. Madumati mo yung renta lang yan, B. Magkakalo ang ruwi, oh. Gusto lang. Mag-asawa ka na kasi. Ay, wait pala. Ilagay ako na. Ilagay mo sa likod. Wait lang. Magkano pinanggas mo? 2,000. Ay, putang ina ang mahal. Sa akin, hiram lang. Upay-upay po. Ay, tutugan mo. Ano? Iniram ko sa, ay hindi ako nagbayad or hindi si Papa ang nagbayad Sino? sa boyfriend case. Okay, dapat mas maganda rin ito na ba? Kes, sabi ko, tigil niya ko pa. Oo, Malimot. Armin nga. Ako nga. Ayan kasi o yung ano. Diyan mo pa. siya ilagay. Sige, suot mo na ako yung isa. Late na tayo, gaga. Ganun mo siya ilagay. Pa nag-plate na tayo, pa nagkuha ka pa yun. Sige, pa niya. Palag-uray Ang kumakita, go. Uy, ang kulang mo. Ate, sigawan. Sigal ah. Paano? Dilikod. Ay, tas ito sound. Sige, paano Oh, ba? ikabil mo man. Kasi Ay, nakita wala, yung kabil mo. Kasi itibangir mo yung kabil ah. Ay, well, gets ko. Ganun. Oh. Kasi ano, naputol yan. Naputol na nga siya. Dapat pinicturean, baka pabaydatin ka. Oo, amuto. Ano ba yan? Ikas tamlatan, ano yung palit man? Paano, King? Or itali mo na lang kaya. Ata dito ni Kupil. Kasi pa nga to. Grata, ah. Oh, suot lang. Oh shit, oh shit, oh shit. Tapos taro pa mo, agkas-kasi ka no TV po ni Gaga, kasla ka na talaga patay. Iba di din parang patay gisip na yan. Pulbos, magpulbos ka. Ito, hindi ako mag-guys ng baby. Alam mo, magaling lang sa maghirap na natin. Igagag ko! Bilisan mo! Hindi ako sa arte-arte ngayon. Ang cute ko. Igagag cute ko! Tara na, Joy, Joy. May pahingin ng isang kalisa. Pati May, Algala ka, gusto ka nagbibisin. agala ka man, tikas ta, mangisupot ka. Sige na. Ayun ako naman nalaman ko. Isok alam man din, tatlo ko. Tatlo ada pag-retouch ta. Ngayon na, yung orasan ni dapat eramido. Uy, cellphone ko! King Kong! King Kong! Shh! Sige, anak, ibang mo na ako.
Isa lang. Isa lang. Ito lang. O, isa lang daw. Hindi niya talagang gaga. Nagbayag kayo. Ito na upo. Kayo na. Nakakalit kayo. Ako kahit baka blow na case ng Siguro ka. May kilagtambay niya sa paturo ko. Tara na ah! Nakakaubos kayo ng oras. Inubos ng oras ko. Magbas tayo, ayoko ng van ah. Ayoko ng 20 ang sasakyan. 20 ban. Uy, nalaka lang. Ay. Uy! Ang kayo. Kumakay ko yun. Bata ka mo na. Ayun na. Ay, hindi as sa ay ba lang. Makinig ka kayo. Di, Ano dapat purasan mo? Talaga? Talaga? Pagpulbusan ka din ay. Baka nagsisidog. Nasaan banda? Wala kang panyok. Wala. Nalipapan. Magtanga ka, lukas ta gabi nga dapa pa nang isap-sapang tapno makakuha ka. Kita naging kong bijiging patanong. Oh. Buong lang dapa. Ang ilangin. Oo. Sara mo na. Ilak ko o hindi? Ha, di pa kayo. Ano na magawa ko?
tayo. Ganyan ah. Huwag lang din dyan. Buti lang. Ang patay niya.